Sa Pennsylvania, dalawang tao ang nag explore sa isang kuweba, isang libong talampakan sa ilalim ng Appalachian Trail. Binasag nila ang magkapatong na mga lumang bato at natuklasan ng isang hindi pa natukoy na sistema ng kuweba. Bigla silang nakarinig ng kakaibang ingay at laking gulat nila nang makita ang isang grupo ng mga may pakpak na nilalang na lumipad palabas ng kuweba. Gustong tumakas ng mga explorer, ngunit agad silang pinalibutan ng mga nilalang at pinatay sa Montclair. Natapos ni Alay ang isa pang araw ng pag-aaral at sinisikap niyang huwag pansinin ang mga maton na lalaki na nangungut siya sa kanya dahil sa pagiging bingi. Mabuti na lang at kasama niya ang kanyang matalik na kaibigan na si Rob na natuto ng sign language para makipag-usap sa kanya kahit na marunong siyang magbasa ng tinitignan lang ang lobby ng tao. Napaka-supportive niya at hinatid pa niya si Alay sa bahay niya. Habang magkahawak kamay, Mabilis siyang tinanggap ng aso ng pamilya na si Otis at ininsulto ng kanyang kapatid na si Jude. Pinagalitan siya ng mommy niya na si Kelly dahil late siya pero tinutokso rin siya para sa relasyon nila ni Rob. Biglang nagsimulang tumahol si Otis at napansin ni Alay na tumatayo ang kanyang balahibo na parang may kung anong delikado sa labas. Nang gabing iyon, nakita ni Alay ang isang grupo ng mga helicopter na lumilipad sa lugar at ilang usok sa di kalayuan. Pagkatapos ay natagpuan niya ang kanyang lola na si Lynn na naninigarilyo na hindi niya dapat gawin dahil sa kanyang mahinang baga. Nangako si Alay na hindi niya sasabihin kay Kelly. Pagkatapos, pinapanood ni Alay ang pakikipagchat ng kanyang mga magulang at ipinahayag na nawalan siya ng pandinig at ang kanyang mga lolo't lola sa ama tatlong taon na ang nakakaraan ay naaksidente sa sasakyan, ngunit pakiramdam niya ay ang kanyang mga magulang ang higit na nawalan. Natulog siya at tinignan ng isang mensahe mula kay Rob sa kanyang mesa na may kasamang video ng isang misteryosong kawan ng mga lumilipad na nilalang sa kalangitan sa gabi. Bigla siyang nagambala ng kanyang ama na si Hugh na tinutokso rin siya tungkol kay Rob. Pagkatapos ay naghanda na si Alay para matulog, ngunit si Otis ay hindi mapakali. Mamaya sa kalagitnaan ng gabi, ginising ni Kelly si Alay at dinala siya sa sala kung saan nanonood ng balita ang pamilya kasama ang matalik na kaibigan ni Hugh na si Glenn. Maraming mga lungsod sa US ang inaatake at ang panganib ay unti-unting kumakalat sa bansa. Sa una, sinasabi nila na ito ay mga terorista, ngunit hindi nagtagal ay naging viral ang mga video sa telepono na nagpapakita ng mga pinutol na katawan sa mga lansangan. Isang video ang nagpapakita ng isang ina na naglagay ng tape sa bibig ng kanyang anak at naglagay ng karatula na nagsasabing huwag maingay. Sa sandaling iyon narinig nila ang isang pagsabog at ang pamilya ay tumakbo sa labas upang makita ang mga jet na lumilipad. Pagbalik nila sa loob, ang balita ay nagpapakita ng bagong video mula sa exploration team na nagpapatunay na ilang sinaunang nila lang ang nakatakas sa isang lumang kuweba at ngayon ay umaatake sa mga tao. Biglang nagbago ang TV sa emergency broadcast system, pinapayuhan ng lahat na manatili sa loob ng nakalap ang mga pinto at bintana at huwag gumawa ng ingay. Itinuro ni Alay na ang mga lungsod ang pinakamasamang lugar dahil sa ingay kaya nagpa siya ang pamilya na mag-empake at umalis sa lungsod. Si Glenn at Joday umalis sakay ng isang kotse at ang iba ay sumakay sa pangalawang kotse kasama si Otes. Habang nagmamaneho sila, napansin nilang nababalot ng usok ang buong lungsod. Sa subway tunnels, huminto ang tren at maraming tao ang nastock sa loob na sinusubukang manatiling tahimik. Ang isang sanggol ay nagsimulang umiyak kaya inilayo siya ng mga pasahero mula sa ina na nagbabalak na itapon siya palabas ng tren. Ang ina ay desperadong kinuha ang kanyang sanggol pabalik at ibinalita na siya ay sasama sa kanya. Umalis sa tren ang mag-ina at tahimik na naglakad sa lagusan. Gayunpaman, kapag ang sanggol ay hindi sinasadyang nalaglag ang kanyang pacifier, muli siyang umiyak at mabilis na lumitaw ang mga nilalang. Ang ina ay nagsimulang tumakbo kasama ang sanggol ngunit siya ay hindi sapat na mabilis at ang mga pasahero sa tren ay pinapanood silang tinatapos siya. Pagbalik sa pamilya, naririnig nila sa radyo na umabot na sa sakuna ang bilang ng mga nasawi. Nakipag-usap si Alay kay Rob sa kanyang tablet at ipinaliwanag niya na nagpa siya ang kanyang pamilya na manatili sa bahay tulad ng inirekomenda ng mga autoridad. Sa kalaunan, huminto ang pamilya sa isang gasolinahan para sa mga supply at dinala ni Alay si Otis upang siya ay umihi. Biglang nagsimulang tumawal si Otis sa isang armadong lalaki na bumaril sa langit at hiniling sa pamilya ang kanilang sasakyan. Handa si Hugh na ibigay sa kanya ang mga susi. Gayunpaman, binaril ni Glenn ang lalaki sa binti at tumalon si Otis para kagatin siya. Pagkatapos ay kinuha ni Glenn ang sandata ng lalaki at umalis ang pamilya sa kanilang mga kotse, walang pakialam kung ano ang maaaring mangyari sa lalaki. Ang tensyon at takot sa kalaunan ay naging dahilan ng pagkabalisa ni Jude kaya pinili niyang magpalit ng sasakyan para sumakay sa kanyang mga magulang. Patuloy na sinusubaybayan ni Alay ang mga balita sa kanyang tablet at nalaman na pinangalanan nila ang mga nilalang na VESPS pagkatapos ng salitang Espanyol para sa WASPS dahil sa kung paano sila nagkukumpulan. Biglang nagpreno si Hugh, iniiwasang mabangga siya sa huling segundo. Ang kalsada ay puno ng trapiko, kaya nagpasya silang dumaan sa off-road at lumayo sa sibilisasyon. Tumawid sila sa isang tarangkahan at nakarating sa isang liblib na kalsada habang ang radyo ay patuloy na binabanggit ang lahat ng mga estadong sinasalakay. Sa kanyang tablet, nakikita ni Alay ang mga nakakatakot na larawan ng lahat ng mga trahedya sa bansa. Pagkatapos ng ilang oras na pagmamaneho, tinawagan ni Glenn ang iba mula sa kanyang sasakyan, sinabing ang daan ay magiging mahirap kaya't siya ay hihinto upang linisin ang daanan. Gayunpaman, may ilang hayop na biglang lumabas sa kakahuyan at humarang sa daan dahilan upang subukang iwasan ni Glen ang mga ito at makaalis sa kalsada Ang kanyang kotse ay gumulong pababa sa isang burol at dumaong sa bubong nito na iniwan si Glenn na nakulong sa loob Tumakbo si Hugh para tumulong pero kahit anong hila niya ay hindi niya mabuksan ang pinto at naipit ang binti ni Glenn kaya hindi siya makalagkad palabas sa bintana Sinubukan ni Kelly na tumawag sa 911 ngunit walang sumasagot at sinubukan muli ni Hugh ang pinto gamit ang isang tools ngunit hindi nagtagumpay. Pagdating sa mga tuntunin sa sitwasyon, hiniling ni Glenn kay Hugh na dalhin sa kanya ang kanyang mga baril at kapag nakuha na niya ito, sinabi niya sa pamilya na umalis nang wala siya. Si Hugh ay nag-aalangan at nangakong babalik na may tulong. Bumalik ang pamilya sa kotse at nagsimulang tumahol si Otis. Napansin ni Alay ang kanyang buhok na tumatayo at naalala ang babala na bawal ang ingay, kaya hiniling niya sa kanyang ama na patayin ang makina. Sa kasamaang palad, huli na at may bumagsak na vest sa bintana ng sasakyan. Mas lumala pa ang sitwasyon ng tumahol si Otes nang makita niya ito na lalong umaakit sa mga vests na patuloy na tumatama sa mga bintana. Sumigaw si Lynn at narinig naman ni Glenn na nakakarinig din ng mga ingay ng vests. Upang mailigtas ang pamilya, sinimulan niyang bumaril para gumawa ng ingay, dahilan upang mapalibutan ng mga Vesps ang kanyang sasakyan at mabilis siyang mapatay. Hindi pa rin tumitigil si Otis sa pagtahol kahit na sinubukan siyang pakalmaya ni Hugh, kaya walang pagpipilian si Hugh kundi tapusin ang alaga, hindi pinansin ang mga pakiusap ng kanyang anak, itinulak niya si Otis palabas ng kotse at hinayaan ang mga Vesps na patayin siya. Makalipas ang ilang oras, nasa sasakyan pa rin ng pamilya. Tahimik ang lugar pero may konting vests pa sa paligid kaya natatakot ang pamilya na paandarin ng sasakyan. Gayunpaman, hindi sila maaaring manatili doon magpakailanman, kaya maingat na umalis si Hugh sa kotse upang mag-imbestiga. Sa sandaling iyon ay inatake ng hika si Lynn at ang ilang segundong kailangan para makuha ang kanyang inhaler ay sapat na para mapunta ang isang vest sa ibabaw ng kotse. Dahan-daang kinuha ni Hugh ang gamit na nalaglag niya kanina at inihagis ito sa unahan, kaya sinundan ito ng vest nang hindi man lang siya napapansin. Matapos lumipad ang vest, bumalik si Hugh sa kotse at bumamit ng sign language upang ipaliwanag na ang mga nilalang ay ginagamit ang tunog para hanapin ang aatakihin nito dahil sila ay bulag. Sumasang-ayon ng pamilya na i-off e ang lahat ng device at magsalita lamang gamit ang sign language. Pagkatapos ay hiniling ni Hugh kay Lynn ang kanyang lighter, na ikinagulat ni Kelly sa pamamagitan ng pagbunyag sa kanyang ina na naninigarilyo pa rin. Kumuntasi si Hugh sa kotse ni Glenn at pagkatapos magpaalam sa katawan nito, sinindihan niya ang kotse. Agad na pinalibutan ng mga vests ang nasusunog na sasakyan at namatay sila nang sumabog ang sasakyan. Ngayon ang pamilya ay maaaring magpatuloy sa paglalakbay sa paglalakad. Ang mahabang paglalakad ay nagpapasama sa pakiramdam ni Lynn, kaya kailangan niyang magingat na huwag magingay sa tuwing nahihirapan siyang huminga at ginagamit ang kanyang inhaler. Sumang-ayon ng pamilya na huminto upang magpahinga at ginamit ni Hugh ang pagkakataon na humingi ng tawad kay Alay para sa nangyari kay Otis na nagpapaliwanag na wala siyang pagpipilian. Gusto ni Lina sa wakas ay sabihin ni Kelly sa mga bata na siya ay may kanser sa baga, ngunit tumanggi si Kelly na gawin ito na mas magpapahirap sa sitwasyon nila ngayon. Gamit ang kanyang binocular, nakita ni Jodang isang bahay sa malapit at tumungo doon ng pamilya. Gabi na nang makarating sila sa bakod at sa sandaling sinubukan ni Hyo na buksan ito ay hindi sinasadyang nagring ang kampana. Hindi nagtagal ay dumapo sa bakod ang isang vest kasabay ng paglabas ng may-ari ng bahay na nagbabanta na babarili ng sinumang mang manghihimasok na pumasok. Tila ang kanyang nakahiwalay na lugar ay nagpapanatiling hindi niya alam ang sitwasyon at ang kanyang boses ay agad na umakit ng isang grupo ng mga vests na nagtulak sa kanya sa balon upang mabilis na patayin siya. Nagpa siya ang pamilya na maghanap ng kahaliling pasukan at nakahanap ng drainage pipe sa malapit. Nauna si Hugh at gumapang sa tubo, hindi napansin ng isang ahas na nagtatago sa dumi. Nang makarating siya sa kabilang panig, pumasok siya sa bahay at kinumpirma na walang laman ito bago kumaway sa kanyang pamilya para sabihing pumasok sila. Ang grupo ay nagsimulang gumapang din sa tubo at sa pagkakataong ito ay lumabas ang ahas na sumisitsit sa kanila. Nagdudulot ito ng eko sa tubo at naririnig ng vesp ang pagsirit nito, kaya lumipad ito para hulihin ang ahas bago ito makaatake. Kasabay nito, ang pangalawang vesp ay pumunta sa kabilang dulo at inatake si Kelly na nasugatan ang kanyang binti. Nang marinig ang kanyang pagsigaw, nagmamadali si Hugh na i-activate ang wood chipper at lahat ng vesps ay lumipad papunta sa makina na agad na pinatay ang mga nilalang. Pagkatapos, dinala ng pamilya si Kelly sa bahay. Dating Merceline kaya pinutol niya ang pantalon ni Kelly para masuri ang sugat niya na mas malala pa sa inaasahan nila. Matapos makatulog si Kelly, nagsalo si Nalin at Hugh sa inuman. Sa labas, ang mga vests ay bumalik sa balon upang patuloy na kainin ang namatay na may-ari ng bahay. Sa itaas na palapag, ginamit ni Alay ang kanyang tablet para makipag-ugnayan kay Rob na mukhang magulo at nababalot ng dumi. Sinabi niya sa kanya na ang kanyang mga magulang ay patay na. Kaya sinubukan ni Alay na imbitahan siyang samahan siya sa cabin, ngunit sa sandaling iyon ang koneksyon ay biglang naputol. Kinaumagahan, nakita ni Alay sa balita na nakikita ng maraming tao ang Vespas bilang isang relihiyosong simbolo at sinusunog pa nga ang mga taong hindi naniniwala dito. Sinuri ni Lin ang sugat ni Kelly at napansin niyang lumalala ito, kaya sinabi niya sa iba na kailangan niya ng antibiotics para mabuhay. Pagkatapos makakuha ng karit mula sa basement, naghanda si Hugh na umalis kasama si Alay. Gustong sumama ni Jude, ngunit sinabihan siya ni Hugh na protektahan ang kanyang lola. Pagkatapos ay binuksan ng kaunti ni na Hugh at Alay ang front gate habang sinisiguradong hindi na muling mag-trigger ang bell. Ikinabat ni Hugh ang pinto sa lupa upang maiwasan ng anumang iba pang ingay at maingat na umalis ang dalawa sa makitid na puwang. Maraming vests ang lumilipad sa lugar, ngunit hindi sila pinapansin ng dalawa habang naglalakad sila patungo sa pinakamalapit na bayan. Sa daan, nakakita sila ng mga bangkay na may mga sugat na nagpapahiwatig na ibang tao ang gumawa nito. Pagdating nila sa bayan, nakita nila itong walang laman na may mga mansya ng dugo sa lahat ng dako, hindi napapansin ng reverend na nakatingin sa kanila mula sa malayo. Nakalak ang front door ng pharmacy, kaya kailangang pumasok ni Nahiu at alay sa likod. Sa loob, bumulaga sa kanila ang nabubulok na amoy ng kalahating kinain na katawan ng mga taong pinatay habang sinusubukan nilang kumuha ng mga supply. Habang kinukuha ni Hugh ang mga antibiotics, pinagmasdan ni Alay ang mga katawan at nadiskubreng may mga itlog sa loob ng mga vesps. Biglang nabasag ng baby vesp ang itlog at nagwisik ng likido sa mukha ni Alay, dahilan para magulat siya. Tatlong malalaking vesps ang nakarinig sa kanya at dumapo sa mga istante, naghihintay ng isa pang ingay. Tumingin si Alay sa paligid at nakakita ng alarma sa sunog kaya humingi si Hiu ng map. Matapos tahimik na ibigay sa kanya ni Alay ang isa, sinindihan ito ni Hiu at itinaas para i-activate ang alarm. Ang umalingawngaw na ingay at ang tubig ay nagpapalito sa mga vests na nagpapahintulot kay Hiu at Alay na ligtas na umalis sa pharmacy. Sa kanilang paglabas ng bayan, nakita nila ang Reverend na sumusunod sa kanila nang subukan nilang iwasan siya. Upang makipag-usap ng tahimik, ipinakita sa kanila ng reverend ang kanyang isinulat sa kanyang notebook na hinihiling sa kanila na sumama sa kanyang grupo na tinatawag na The Hush. Tinanggihan ni Naalay at Hugh ang alok at lumayo habang sumisitsit sa kanila ang reverend na inihayag ang kanyang dila ay tinanggal. Hindi nagtagal ay bumalik ang dalawa sa bahay at ang gamot ay nakatulong kay Kelly na bumuti ang pakiramdam. Sinusubukan ni Hugh na makakuha ng higit pang balita mula sa TV, ngunit walang signal. Sinabi sa kanya ni Alay ang huling nalaman niya sa kanyang tablet. Ang CNN ay nagbro broadcast sa isang bunker kaya ang signal nila ay mahina. Isa pa, ang mga vets ay hindi gusto ang masyadong malamig at maraming litrato na nagpapakita na sila ay namatay dahil sa snow. Nangangahulugan ito na ang mga tao sa itaas ng Arctic Circle ay nabubuhay pa. Sa kabilang banda, ang buong rehiyon ng Bansa ay nabura sa mapa. Ang mga lugar na ito ay tinatawag na The Grey dahil nakadiskonekta ang mga ito sa lahat ng teknolohiya. Sinisikap ni Jude na panatilihing naaaliw ang kanyang sarili sa mga baraha at si Hugh ay nagukit ng matulis na steak para sa kanya para makalaban din siya. Isang hapon, lumitaw ang reverend sa labas ng bahay kasama ang isang grupo ng mga tao na lahat ay nawawala ang kanilang mga dila. Si Hugh ay lumabas at hiniling sa kanila na layuan ang kanyang pamilya, ngunit ang reverend ay patuloy na humihiling sa kanya na sumama sa kanila at binanggit na si Alay ay mayabong. Galit na galit, naglabas ng sandata si Hugh para pagbantaan sila, ngunit alam ng reverend na hindi siya babarilin dahil maaakit ng ingay ang mga Vesps. Pagkatapos magbahagi ng tahimik na panalangin ng grupo, umalis sila. Maya-maya ay nakatanggap si Alay ng mensahe mula kay Rob na sinabi niya sa kanya na papunta siya sa malamig na lugar sa north kung saan nagtayo ng kanlungan ang mga nakaligtas. Sa kasamaang palad, bago siya mabigyan ni Rob ng mga direksyon, ang signal ay naputol muli. Sa kalagitnaan ng gabi, nakarinig si Hugh ng ingay at ang pamilya ay nagsuri sa labas upang matuklasan ng isang batang babae na naghihintay sa pintuan. Pinapasok nila siya at tinanong siya para lamang matuklasan na nawawala ang kanyang dila. Ang batang babae ay ipinadala ng reverend at nang buksan niya ang kanyang jacket, ipinakita niya ang isang bungkos ng mga teleponong nakatali sa kanyang katawan. Kasabay nito, napansin ni Alay ang isang anino sa kanyang bintana at tumingin ng malapitan upang makahanap ng isang telepono na nakadikit sa salamin. Biglang tumunog ang teleponong iyon at ang mga nasa paligid ng batang babae, dahilan para magsimulang lumipad ang mga vests patungo sa bahay at bumagsak sa mga bintana. Kinuha ni Hugh ang lahat ng mga telepono mula sa babae at itinapon ang mga ito sa tubig na epektibong pinatahimik ang mga ito. Isang vespa pang nakalusot sa bintana ni Alay, ngunit tumakbo siya palabas ng silid at nilock ang pinto sa tamang oras. Sa sandaling uminto sa pagri-ring ang lahat ng mga telepono, nagpakita na mukhang malapit na rin umalis ang mga vests. Gayunpaman, ang isa pang telepono ang natagpuan sa isa pang bintana na gumagawa ng ingay din. Dahil malapit ng mabasag ang salamin ng mga vesps, sinubukan ni Nahiyo at Jude na harangan ng bintana habang ang mga babae ay tumatakbo upang magtago sa basement. May tatlong miyembro ng Hush na naghihintay sa kanila doon at agad nilang tinalunan si Alay para hulihin siya. Sinubukan ni Kelly na atakihin sila gamit ang isang martilyo, ngunit madali nila itong itinulak palayo at tumakas kasama ang kanyang anak na babae kasama ang maliit na babae. Hinabol sila ni Lin at itinulak sa lupa sabay kagat ni Alay sa mga kamay nila para malaglag siya. Habang tumatakbo si Alay ay sumisigaw din si Lin na umaakit ng isang grupo ng mga vesps na agad na pumatay sa kanya at sa karamihan ng mga kidnappers. Lumabas ang pamilya at iniyakan si Lin ngunit sa kasamaang palad ay nagpakita ang reverend at higit pang hushed at mabilis na hinuli muli si Alay. Desperado na iligtas siya, hinabon ni na Kelly, Hugh, at Jodang grupo, na walang pag-aatubili na saksakin ang sino mang na ng ahas na lumaban. Nang makalaya si Alay, sumama rin siya sa laban at inampas ng malaking bato ang ulo ng isang lalaki. Hinarap ni Hugh ang reverend at sinubukan siyang sakalin para lang saksakin siya ng reverend ng kutsilyo. Pagkatapos ay gumanti si Hugh gamit ang isang headbutt na nagpatumba sa lalaki. Matapos patayin ni Kelly ang huling lalaki, ang tanging nakatayong hashtag ang batang babae at isang babae na umalis sa takot. Inalis ni Kelly ang kutsilyo sa sugat ni Hugh at ginamit niya ang kanyang sandata upang talunin ang Reverend hanggang mamatay. Sa huling eksena, nagsimulang maglakbay ang pamilya sa hilaga, humihinto lamang sa gabi upang magpahinga. Sa kalaunan, nakarating sila sa isang bundok at nakahanap ng kanlungan sa pamamagitan ng pagsunod sa mga palatandaan na iniwan ng mga nakaligtas. Doon ay muling nakipagkita si Alay kay Rob na nagtuturo sa kanya kung paano gumamit ng pana at ngayon ay magkasama silang nangangaso ng mga vesps habang malapit na sila sa kanilang bagong tahanan. Mag-subscribe para sa higit pang mga video na tulad nito, i-on ang notification at mag-iwan ng like para matulungan ang aming channel. Salamat sa panonood.